Libmanan. Di inaasahang libmanan ngayong weekend ang aming mapupuntahan. Kami ay naimbita ni Dondi. Ito kasi ang promotor ng aming bike ride papunta ng Libmanan. Kasama namin sa araw na ito ay ang kanyang mga kaibigan at katrabaho. Mga kabises, mga kabuhay sari-sari. Tara, samahan nyo kami sa aming bike tour sa araw na ito. At madami-dami po tayo ngayon. Kasi napasama tayo sa grupo ni Dondi. Tara! Wala kayo, parang dumaan. Halawig pang babiyayon ta. Ya, nasional ya. Oo, magkakali. Wala ko. Sino? Yo. Dagang dito mga Dua, boss. nangangatutod ng balato. Sa 20. Dua nung plastic. Mayo kami na ito sa mga pati. Ay, dito. Doon ba dito? Oo. Doon ba dito? Duhan mo. Ha? Dua. Mamuk. Tingnan ka mo niya ralita. Dulong ko kami. Sinaga po, sinaga. Nagugutom na daan eh. Ikaw mo nag-arali. Ano po, idodiretso mo lang pang tinampo. Ano pala yan? Ikaw po. Ama na pala. Dahil po, garo, pwede naman po makagihan. Opo. Tira pa po. Thank you. Tapos na? Wala pa? Ay, pa, kaya na. Sila po sa mo. Iya, na turun mga yan. Sabi ko buwan na ganyan yung pinakaw. Maribukon na ni. Tano, Magugutom. kami, naghali kami sa araw, namahon na. Mga ulam si. Ayaw na.
Lagbot na puro niya. Lagbutan niya sa loob. Ano, si Arom. Magayunan ng view. Hindi ka makinaigit. Hashtag dawawala. Pag-aral, dumang gabos. Harano ko, pag-abot bago makabot duman sa finish line, ano na lang ba kita? Ano ni? Kanya-kanya. Kanya-kanya na. .4 kilometers to go. Sana tama ni. Gusto to. Hindi ko pa sigurado ba. Parehas kita na. Tayo di ba mamulang po kami? Biti ba nindo? Hadit ka na napatigil, di ka nagsimbag. Ha? Di ka na nakabot. Kaya di ko ito mapalag. Parang ito mapalag din dito. Tamaray pa mas garibanan ta. Gwa pa man bagasarap pa naman. Ha? Gwa pa dasarap pa naman sa iriin utan. Saan? Gwa pa doon sa iriin utan shooting. Na itong hangganan baga. Eh. Itong hilinong mabamti. Parang ito magpalag anak ni drone. Ay, ma-picture mo lang kita. Ano pa yung sa utan na? Ah. Arayo pa yan.
Salamat Panginoon at inyo po kaming binayaan sa araw na ito. Salamat sa aking mga kaibigan, bagong kaibigang natagpuan, sa mga nag-invite sa amin, sa nagpakain. Salamat pat ligtas kami nakarating sa aming destinasyon sa araw na ito. Thanks po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo. Amen. Sain. Sunod lang kita. Sain. Lee. Foto na, dumaan kita. Iya, sige na. Manong, Banaga. Luang ba yan? Luang. Wala, pa. Diretso na tayo. Parehas na. Lipat-lipat pa. Palipat-lipat pa. Baka nito nga. Wala na sa parehas na na putol-putol pa. Iyo. Kita laro. Kurang no? Pagkakit ko man sa tuya. Logi mga mukha pagbalik tayo na maglaw. Wala na. Kaya mga palaga. Dali na, ta. Ano kami oh? Dakol kami. Matutos. Okay nga kurang no. Dapat sumanang saro. Oh, sige. Cool. Yan, no? Pandatos lang saro. Iya po, naga. Piso da saro, sagkat Oh, saro. okay, cool. Saro kayo. Wala. Laban. Arim. Mapatong pa kita, mapatong pa. Bako ini? Le, dan le. Ito kada ko kung ano. Dali na, tangan na makakwarta na, sayang.
Ayun na. Paano ideya? Pabalagbag. Yo, balagpag na lang. Duman yan. Mabulo. Ilsi, si tali pa pa Iyo, doon. haranin na kita. Haranin na yan na maray. Ito, may loro pa din. Laban na kami. Burelipot pa to. White petals. White petals. Thank you for inviting us on this wonderful journey. May this be not the last.